Bangi ko diri. Okay na. Ha? Tawag ka dito. Sige. Sana. Ikaw na. Suko dito ba? Yan ang labaw. Wala pa ikaw pagkuhan. Ano yun ka? Last time, pagit first time. Sa opisina, wala pa ikaw. May tao dito. Hindi, gumawag ng kuhan. Ano yung pagdari? Ito is gawas. Ituso na yung pagkuhan. Ah, basura. Ikaw sa basura. Kung kamo yung bukinan dito. Pusod doon. Okay, gumawag yung diri. Napay ikaw sa information. Kasi yung isda na hilaw. O ba? Kayo mo gud kayo. Amalay pusod. Nalagay ko ng pusan dito. Ikaw kung naramdaan. Naramdaan mo may script ko pag-out ninyo. Sa taguan lang. Pag wala, ano lang sa parang halin mo diri kay. Bawal eh. Sa ninani na isang diligid, bakuran mo dito. Bangi dito. Kito ka lang dito na. Ay, okay. Saan mo nagay ko mo? Malakaw ganito. Atong balag, di ba na? Lalom to, lalom. Ato ng bangag. At dito nagyapon ka mga guys, bangag. Ada po. Ako lagi kay taas yung panel mga. Tong na duha ka buk bangag. Ito kayo. Ano sila no? Inani gyapon. Ayan, sila no. Hadlok man ni dito rin kay mura mo ka bangod kayo. Tulog. Ah. Baman, sirado man ko dito. Matungkad to dito. Pero na po ilalom, dili magtungkad. Tanan matungkad na to. Ah. Giiwagan man ako ning isa. Basta nga mga kuan, libyuhan lang nato kay para dili matang. Kaya mga plastic kuan lang. Ino man ito diri no? Ako dai ko dito. Ah, dali. Ah. Dili lang ko dito. Nalagay ni cable diri sa dili sa dili. Apa na ito sulod dito? Diri ka nala. Pero mainom dito siya.
Basta sa... Wala na yung story halas dire. Wala, gusto ko man sa pag-aasal, sir. Ang pwede mag-delay. Ah, ngano man? Nakakay mo ba ni Rose na ako mag-agal sino? Ah. Kaya ano sa ito? Natong dito, sumpay ni dire. Oh, sumpay. Mapili na dire magi pa yun dito. Oh, pwede. Pero kung ako na, Lalom na dia.